patuloy nating i-experience yung connection ng Panginoon sa atin. Kasi nisimulan na natin ang tinatawag nating radical reconnection. Bakit? Kasi we've been radically disconnected by the enemy of Christ to the source of truth. Kaya nga dapat natin talagang mapanghawakan yung Christ closing prescription, kapatid. So dito napaloob sa kanyang prescription yung ang huling ulan na magsisilyo. Ito ang mga topiko, the latter rain that seals. These are one of the 6 outstanding na dapat nating mapanghawakan kasi dito naglalaro ang kaaway ni Kristo sa mga initiated niya na mga konsepto. No? Mga konsepto na akala mo na yan na, yun pala ay ditor na pala ang kanyang ginagawa. So, dito na tayo sa huling mga punto ng ating pag-aaral. Sa mga bagong nakapasok lang, kapatid, I would like to encourage you, to challenge you na ang Christ closing prescription ay may starting point siya at may ending point siya. Gaya ng story of redemption, may Genesis, may Revelation. Yung Christ closing prescription, may simulain siya at may pagtatapos siya. Kaya I encourage you to go to the first topic, to the first night of the series, because that's how Christ arranged it. Tayo ay binabasa lang natin, hindi ito ay ina-arrange natin, kundi si Kristo mismo ang nag-arrange ng kanyang prescription. When we talk about prescription, yan ay technical term na para sa panggagamot, healing. Kasi yung healing na yan, we need to be completely healed kasi pag hindi tayo magamot, hindi tayo makakita face-to-face our Redeemer. Why? Because no sin can coexist with the light of God. So itong Christ closing prescription sa ganyong gabi ay titingnan natin yung global reign at ang sealing, kapatid, na yan talaga ang biblical science of today. Minsan iniisip pa ay darating pa. Sa darating panahon, maraming marinig natin sa pulpito na darating ang araw. Ganyan. Sa pagdating na tayo ay makunsaran, malagyan, no? Maposes ng latter rain. Pag ganyan ang mga lingwahe, parang hindi natin na-recognize yung galaw ng kapangyarihan ng banal na espiritu. So kailangan talaga natin busisihin yung kung ano at paano sinabi ito, kapatid. So sa nakalipas nating pag-aaral, na pag-alaman natin na ang Christ closing prescription ay talagang movement siya. Tandaan natin palagi yung Christ closing prescription, movement siya. Movement ng Holy Spirit, movement ng mga statement, mga words ni Jesus Christ na kanyang binigay physically sa bibig ng galing niya from His own lips diyan sa Mount of Olives. Tapos tinuruan niya tayo na puntahan natin si Daniel sa River Olay at Hiddekel at dito natin makikita na yung mga statement ni Daniel, yun din ang statement ni Jesus Christ sa 4 na disciples na nandiyon din si John na kasama sa 4 na doon siya binalikan ni Kristo sa island of Patmos. And this is very crucial. Ito rin ang knowledge na ma-engage tayo ni Kristo na we will grow in grace. Yun ang napakahalaga, kapatid. So isa sa mga tinatawag nating pinag-aralan sa nakalipas ng mga gabi, yung language indicators. So that's very crucial, clenchers, yeah? Kasi mayroon siyang language indicators. Ibig sabihin, when he communicated his last prescription, hina-highlight niya ng mga indicators, special words. Halimbawa, yung kanyang indicators na sa Mount of Olives na pinag-aralan natin na sinabi na hanggang hinatid tayo sa Daniel na, when you therefore shall see, ito ang final touches of the final activity.
sa Matthew 24. By the way, at tayo nagagalak na ang ating presidente ng General Conference ngayon are dealing on chapter 24. Matthew 20. Ang bukang bibig ngayon ng mga pastors ngayon, si Mark Felly, Matthew 24. So hopefully, dito natin we can come together in the presentation na halimbawa, sinabi sa Matthew 24, Mount of Olive ito. Mount of Olive. When you therefore shall see. So, the word is see. So, ginamit ang salitang verb na see. Kasi mayroong sinasabing na makikita yung tatayo. When you therefore shall see the abomination spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. So, mayroong isang event, mayroong isang verb corresponded with the word see. Kaya nga, makikita talaga, you will see it in your two eyes. Sa ating generation, dahil sa sinabi rin ni Kristo, yung global communication ng Matthew 24:14, na pinag-aralan din natin yan, na nasa Bible yung global communication, yun ang Matthew 24:14, doon din nakikita natin na yung fulfillment, ng statement ni Jesus Christ. Ulitin natin kapatid, sa bagong nakapanood, Brother Abing, yung truth ni Jesus Christ sa ating generation stands by itself. Truth itself evident. Hindi na kailangan natin ng mga resource materials. The Bible itself, yun ang nangyari sa ating kalagitnaan. Yan ang nangyari ng mga programa sa iyong barangay, sa inyong subdivision, sa iyong bahay. Lahat yan ng mga ay mababasa natin sa salita ni Kristo. Kaya nga, sinabi ni Kristo, it is written. So titingnan natin ito kapatid, kasi may mga statements si Kristo dito sa Matthew 24 na masyadong nagkaroon ng alanganin ang karamihan. But we need to be firm in understanding His language, kasi ito na yung ending niya, closing na. Ang tawag niyan sa apocalyptic. Sinabi niya sa Mount of Olives sa Matthew 24:33, matapos niyang iniisa-isa. Grabe, no? Inaisa-isa niya. Una, yung global, no? Yung sinasabi natin doon, yung competition, yung directly agad. Yung globalization ng movement, kasi nations na, all nations ang ginamit niya. So from the natural world, pinakita niya kung ano ang ating mundo, ano ang tao, ano ang competition ng industriya, hanggang sa nasira ang ating ecology, hanggang sa nandoon na dinescribe na ang movement ng politika, movement ng religious world. Nakikita natin yan kapatid, na siya ang nagsabi sa atin na pinadaan niya tayo doon sa Daniel. Kaya nga, so likewise, ito ang statement na mabigat. When you shall see, when you shall see all these things. Pag nakita na ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, hindi na tayo lalayo. Kasi common sense will tell us that the whole pack of the Mount of Olive narrative is concluded by the statement ni Kristo. So likewise, when you shall see all these things, know that it is near, even at the door. Tapos may kasunod dahil agad siya. The next verse, verily I say unto you, this generation, sinong tinutukoy na generation? Yung 4 na disipulo, panahon niya, layo-layo naman yan kapatid. This generation, referring to the previous verse, na makakita ng mga kaganapan na binibitiwan niya sa kanyang bibig na mga pangyayari sa whole world, global events. This generation shall not pass. Kahit anong pag-aaral mo dyan sa Greek language, sa lahat ng statement na yan, sa anong biblical na natin dyan, yung shall not pass, it refers to na hindi na sila mamamatay. Hindi sila kapatid, na mawala. Tell all these things be fulfilled. Ibig sabihin, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Ang shall not pass, this generation,
Ibig sabihin, may statement si Jesus. A very strong statement na kung sino ang mga tao na buhay na sasalubong sa Kanya. Hindi ito tsamba-tsamba. Specific ang words na ginamit. THIS, this generation. Bigat nito, kapatid. Napakabigat talaga nito. Kaya dahil sa kabigatan nito, kailangan natin ng tulong ngayon. Manalangin tayo sa Panginoon. Our great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, kami po ay nagpapasalamat sa muli namang pagkakataon na inihatid niyo kami lahat sa pagbukas, sa pagpindot ng aming mga cellphone, mga tablet o computer, upang aming ilapit ang aming mga puso't isipan sa inyong katotohanan so we can settle into the truth. Thank you, Lord Holy Spirit, for the power of understanding, for helping us tonight. In Christ's name we pray. Amen. So dito, kapatid, ha? This generation shall not pass. Napakalinaw yan na this generation shall not pass. Ito ang the most comfortable na physical assurance. Bakit physical assurance? Kasi ginamit ni Kristo ang mata. When you therefore shall see, when you shall see all these things, physical evidence, physical requirement, physical manifestations, physical comfort that this generation, our generation, huwag na nating luag-luagan, kapatid. Huwag na tayong mahiya. Huwag na tayong mahiya na tayo ang tinutukoy sa verse na ito, kapatid. Bakit? Hula-hula ba natin na tayo tinutukoy? Bakit? Wala bang ebidensya na ang mata natin nakakita na sa nakalipas na gabi natin nakikita sa lahat ng kaganapan ng social dynamics, political dynamics of this present world? Na yun pala ay binigkas na ni Kristo? Kaya talagang napaka-importante natin makikita ito, kapatid. Matthew chapter 24, verse 33, 34, 35, my friend. Isipin mo, matapos niya na tayong dinala doon sa Daniel, kasi sa Matthew 24:15, when you therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet, stand. So doon sa Daniel, nakikita natin sa ating pag-aaral, sa river Olai, and through his policy, he shall cause craft to prosper in his hand, and by peace and by prosperity shall destroy many. Dapat maigting tayo na. Peace can destroy. How can peace destroy? So napag-aralan na natin yan, kapatid, na yung policy or teachings na sinasabi. So gaya ng larawang ito na isang kahoy na talagang pag nakikita mo ang babasa mo ang librong ito, makikita mo talaga na yung policy na sinasabi ng Daniel 8:25 at dinefine siya ng dictionary na set of principles. And through his set of principles, he shall cause craft. So, lahat ng kung ano man tayo ngayon, politically, socially, religiously, byproduct na lang tayo sa ugat na yan, no? Ugat, ang tawag sa gamot. Gamot yan sa Bisaya, ugat. Sa kahoy may ugat. So, yun ang pinaka-foundation ng lahat. Hindi conspiracy theory. Hindi yung mga theory. Alam mo yung by word of God, tapos spirit of prophecy, tapos ilagay mo ang inyong interpretation sa gitna para i-match-match mo itong fulfillment. And that's very dangerous. That's not what the Bible is telling us. Let the Bible and the Spirit of God, to the law and to the testimony, let it speak. Huwag mong ilagay ang sarili, human interpretation doon. So dito natin makikita ang God way of telling us na itong principles na naging binasihan ng mission. Ano yung mission nila? Ito na ang mga tinatawag natin mga mission statements. So my vision, the vision is based on principles, and the principles is related to a mission. So mission statements siya. Kaya ang nangyari, kapatid, nagkaroon tayo ng mga missions
na ang global cooperation, ano yung mga rules na ginampanan ngayon ng lahat ng mga relihiyon. Lahat ng mga relihiyon gumaganap ng kanilang mga papel. Anong mga papel nila? Compassion, medical missions, feeding programs, interfaith, ang tawag niya kapatid, mga global missions for the common end, global ethics for the common good, mga ecumenical for the common goal, ng mga global passion, global cooperations. Kaya dito makikita natin, nakikita na natin yan. Kaya sinabi na sa Matthew 24:33, when you shall see all these things. Ano yung all? Kasama na yung Matthew 24 verses 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tapos dinala tayo sa Daniel. Pagdating sa Daniel, Olay, bumalik tayo sa Matthew 24, 21, 21, 24, 25, 26. Matthew 24, 15, 16, 17, 18. So dito natin, napakaganda ng pagka-arrange ng Panginoon. In fact, yung river, mount at island, marami sa atin, talagang ngayon lang ninyo ito marinig. Pero hindi ito galing sa akin, ha? Yung Bible na hawak natin ngayon, basahin natin kasi nandyan lang yan, kapatid. Nandyan lang ang river, mount at island. Sa buong Biblia, dito lang din si Kristo bumaba, galing sa langit. Si Kristo bumaba para lang ibigay. Hindi na niya pinadaan kanino man. Bumaba siya mismo para ibigay kay Daniel sa river Olay at Hiddekel. Doon sa Mount of Olives sa 4 na disciples. Si Kristo umakyat na sa langit matapos siya na nabuhay muli after 40 days. Umakyat siya, and after several years, more than 50 plus years, he came back to the island of Patmos. Ganon siya, kapatid, ka-exclusive, ganon ka-focus ang mensahe ni Kristo para sa ating henerasyon. That's how clear it is, my beloved ministers of the gospel, theologians, professors of the colleges and universities of all denominations. Ang tawag niyan, kapatid, these are movements. Sino nagsabi? Signs. Sino nagsabi? Itanong ng 4 na disipulo yan sa Mount of Olives. What will be the sign of your coming and the end of the age? Tawag sign, movement or dynamics of His coming. Kaya balikan tanaw lang natin yung sinasabi dyan. Yung sinasabi dyan, you will see it. You will hear it. You will touch it. Bakit? You will taste it. Di ba? Ang sarap ng programa. Talagang ako ay nalibre sa edukasyon. Talagang ako ay nalibre ng pabahay. Kaya ako ay nalibre talaga. Libre lahat. So all this movement na nakikita natin na word for word, verse to verse nating pinag-aralan, kapatid. There's no space for all of us to deny the words. Kaya nga, pag sinabi natin, Christ is coming soon, we insult Christ now. Iinsultuhin mo si Kristo. Ibig sabihin, hindi mo nakita yung galaw niya sa kanyang pagdating. Because what is applicable today is Christ is coming. Tanggalan nyo na yung salitang very soon. Soon. Gamitin mo lang yung very soon kung sabihin mo, we will be seeing Christ face to face very soon. Kasi ang mga kaganapan, footsteps na ito of an approaching God. Footsteps, sabi pa ni Sister White. Kaya maganda talaga dito natin pag-aralan, mga kapatid. No? Kayong mga bago lang na na-enjoy, na namamangha kayo sa mga activities, programs ng mga kasimbahanan natin. It always lead us to, parang maganda pa, parang malayo pa, marami pa tayong magawa. Sad to tell you, my friend, sad to tell you, my beloved young people, we have come to the point. Kaya nga, there is always a season for everything. Kaya ngayon, ang sinabi diyan na, and through His policy, in Little Horn na yan, ang common good na pinag-usapan natin sa nakalipas ng gabi, common good shall cause craft to prosper in His hand.
No, hindi na ibig sabihin na itago-tago pa nila na secret societies na gumagawa sila ng mga sikritong mga kabaong sikrito. Saan ba sikrito na sinabi sa Biblia ni Kristo na He shall cause craft to prosper in His hand and through His policy, common good? Sipin mo yan. He shall magnify Himself in His heart. Ano yung magnify niya? Yung Pax Romana. Thy peace shall destroy. Prosperity shall destroy many. Kaya, pag nakita na daw natin ito lahat, kasi river ito sa Ulay, tapos bumalik tayo sa Mount of Olive, sa dulo nating pagpatalakay ngayon. Kasi may nagtanong, gaano ba tayo na ang buhay na sa salubong? Una, ang statement ni Kristo na makikita natin, yan ang manifestations na ikaw pag nakakita ka sa mga sinasabi ni Kristo na nangyayari, ikaw, tayo ang sasalubong sa kanyang buhay. Kasi ikaw ang pinili na makakita Kaya nga, purihin ang Panginoon. Pasalamatan natin ang grasya niya na tayo ang pinili na makakita ng mga fulfillment nito. Ang problema niyan, kung i-reject, mayroong talagang rejection. Kasi sinabi naman ni Sister White din, na marami, our condemnation in the judgment is not because we are in error, but simply because we neglect heaven-sent opportunities for learning what is truth. Wala ba? Parang binawaliwala lang ang mga ganito. Kaya makikita natin dito, kapatid, yung movement of coming ni Jesus at yung sinasabi natin movement of meeting Him at the clouds, talagang urgent siya, kapatid. Urgent talaga. At saka, pag binasa mo lahat at nakikita mo yung arrangement in literary constructions, in journalism, makikita mo na napaka-focused. Focused ang kanyang message, focus yung arrangement niya, pati yung arrangement, yung pagkasunod-sunod ng kaganapan, focus na focus talaga si Kristo. Grabe yung applicability ng kanyang words, na yung wisdom na inibigay niya sa atin ay we will be left to behold and say how gracious is the Lord. Napakabait ng Panginoon. Isipin mo sa Matthew 23, so likewise, when you shall see all these things. Ano ibig sabihin ng all these things? Yung this, kapatid, refers to all the signs or movement that Christ enumerated as His coming movements and to be seen by our naked eyes. Ulitin natin. When you shall see all these things. Tumutuko yan doon sa 4 na disipulo. Yung pinag-usapan lang ng disipulo sa kanilang panahon, yung sinabi lang ni Jesus na the temple will be destroyed. May binikas na si Kristo, the temple will be destroyed. So yun ang dual fulfillment doon. The temple will be destroyed. Kaya ang tanong ng mga when shall these things be? Nagtanong na sila when. Pero dito sa what, yung what na tinanong ng disciples, binigay ni Kristo ang detalye at ibinigay din na yung when. Kaya nga sinabi dito sa Bible, no one knows the day and the hour. Hindi sinabi ni Kristo, no one knows the time. Hindi. Ibang-iba yan, kapatid, yung no one knows the time. Iba yung no one knows the days and the hour. No one knows the day and the hour. Kasi specific na siya, kapatid. Pero yung time, there is a spatial movement na sinasabi. Kaya these things, when you shall see these things, it refers to all the signs or movements that Christ enumerated. So anong enumerate ni Kristo na movement? So alam na natin yun sa nakaibang. Kaya kayong naka-open lang ngayon, please, I encourage you in the name of Jesus Christ. You view it. No? You view it, my friend. If it requires you to spend $1 million, spend $1 million for it. Just to view the previous series that we have. Kasi ang signs of His coming na tinanong, hindi sinabi ng mga disciples, signs before your coming, walang before. Signs of His coming. In other words, kung sinagot ito ni Kristo, yan na mismo
ang movement ng kanyang coming. Kaya nga, tinawag yan natin na globalization sa lingwahe natin ngayon, pero sa language ni Kristo, all nations. Kaya nga tinatawag yan all nations. So napag-aralan natin natural world, yun ang mangyari, famines, pestilences, and earthquakes in the wood, in the diverse places. Kaya nandito na, gumagalaw na ang mga bacteria, virus, na ang kanilang dating sa atin ay global na ang dating. Hindi gaya noon. So makikita na natin ngayon, global na rin ang dating ng famines, global na rin ang dating ng earthquakes, global na rin lahat, kapatid, ang mga epekto ng natural world. Puntahan naman natin ang religious world. Ecumenical, nakita natin sa dalawa nating mga matayan. Na bakit mayroong program na Christian unity. Sa political world, parehas na lahat ng mga presidente, mga lahat ng bansa. Kaya ang tawag niyan, United Nations. So, simple siya pero profound ang kanyang kaganapan. So when you shall see all these things, yan ang sinutukoy ni Kristo na all these things. Kaya nga sinabi talaga niya, pag nakita niyo na ito, tapos ginamitan pa ni Kristo. Sa Matthew 24:15, when you therefore, may sinabi pa siyang therefore. Entonces, hermanos, when you therefore shall see. Ano ibig sabihin ng see, kapatid? When you therefore shall see the abomination of desolation. Ito ang prescription ni Jesus. Makikita nyo. Prescription niya. Di ba? Pag prescribe ka ng doktor, ito ang sakit mo, ito ang gamot mo. Makikita agad mo sa mata natin. Tapos ang kasunod na verse niyan, nandoon na yung instruction ng langit. Then let them which be in Judea. Verb na naman ang gamit. Flee into the mountain. Maghanap pa ng rason ng mga tao dyan. Instruction na ni Jesus. Simple ba? Inutusan ka, in-instructionan ka. Pag nakita mo ito, flee into the mountains. Bakit sa mundo? Ay sa lahat naman sa planet Earth, kapatid. Sa topographical issues ng ating buhay, ng reality, saan ang pinakamalapit sa ulap? Saan, kapatid? Di doon ka sa bundok, malapit sa ulap yun. No? Yung instruction. Pero alam ni Kristo, sa instruction niya, marami tayong concern sa ating personal na magkaroon tayo ng hesitancy. Magkaroon tayo, alam na ni Kristo ang ating mga rason. Alam din niya yung ating concern. Kaya sinabi niya agad, matapos binigay niya yung prescription, binigay niya yung instruction, sinabi agad niya yung ating concern. So, sinabi agad niya na, let him which is on the housetop do not come down to take anything out of his house. Kung ikaw ay nasa taas na, no, housetop, ibig sabihin, an elevation of life, an elevating movement. No? Siyempre, elevation, papunta tayo sa ulap eh. Pag nandoon ka na sa life of preparation, sa punto na in-instructionan ka, which is on the housetop, not come down to take anything out of his house. Kasi alam niyo, kapatid, sa buong buhay ng tao, tayo'y nagsusumikap, nagpawis, para makaahon sa buhay na ito. At lahat ng ating pinagsikapan ay dinefine yan sa mga bagay ng ating nasa loob ng ating tahanan. Kaya minsan, hindi tayo makasunod sa isipin. Ano ba doon sa bundok na yon? Mayroon bang ano doon? Mayroon bang kurente doon? Sa bundok na yan na sinabi ni Kristo, mayroon bang cellphone doon? Mayroon bang kalsada doon? That's the very reason. Kaya mayroon bang internet? Mayroon bang electricity? Pwede ba kami makapreserve ng aking, halimbawa may bibilihin kami. The convenience that we labor so much to have this house that we possess. That's our concern. Do not take anything out because it's time. Panahon ni Kristo to supply kay Elijah movement na ito. Tapos ang kasunod na verse 18, neither let him which is in the field. Nandoon ka na sa field of preparation mo, kapatid.
return back to take his clothes. Ano ibig sabihin, take his clothes? Napaka-presyo sa atin kasi yung ating buhay na-define tayo sa ating mga profession. Yung field of profession natin, field of work. Pag nandoon ka na kapatid, huwag mo nang kwentahin na ikaw ay doktor, engineer, teachers, kung ano ang ating kurso sa mundo. Huwag mo nang anuhin yan. Di ba? Yung ating mga kurso ay mayroon tayong sariling mga uniform. Uniform tayo ng mga kurso. Do not take his clothes. Kasi yun ang concern natin, kapatid. Basic concern na nakita ng Panginoon 2,000 years ago. Bakit hindi tayo makasunod sa kanyang instruction? We have a lot of concern. Ang worst pa nito, kapatid, gumagawa pa tayo ng rason. Ang rason natin, ito, verse 19. Anong sinabi? And woe unto them that are with child. Isipin nyo, woe ang ginamit. Allowed sila that are with child. Bakit? So profound the statement. Kasi ini-interpret ito ng nakaraan na, uy, wag na kayong mag-anak. Kasi pag may anak, kapag hinahabol na tayo sa panahon ng sandilo, marinig ang iyak ng anak mo. Saka mahuli ka. Grabe. Does it mean that children are cursed? Cursed ba ang mga bata? Na bago pa nagkasala ang tao, sinabihan na tayo ng Panginoon, go to the world and multiply. In fact, children are being described by the Bible ni Jesus Christ na hinalimbain tulad niya ang langit, ang ating paglalakbay, na kung wala tayong gaya ng espiritu ng bata, hindi tayo makapasok. Pero bakit? And who unto them that are with child? With child. Bakit, kapatid? And to them that give, sat in those days. Grabe. Alam mo, mga anak, kasi pag may baby ka man, ganong klase pala ang ating Panginoon na pinaniwalaan, kapatid? Wala ba tayong space of preparation that God will arrange to protect us, just like the Israelites in their Exodus? God is so powerful, my friend. Pero ginawa nating rason ang mga bata. Hindi pa tayo makapunta doon sa sinasabi ng Panginoon kasi nag-aral pa ang aking mga anak. Maliit pa ang aking mga anak. Yan ang ating mga rason na. Di ba yun ang ating mga rason? Hindi tayo makano kasi mga bata, paano kaya ang mangyari sa aking mga anak? Ano ang kinabukasan ng aking mga anak? Oh, my beloved friends, right now watching in this episode, Christ divine statement, an omniscient one. Alam niya yung ating mga responses sa instruction niya. And then that gives up in those days. Doon sa mga tao, yung word yan, give. Bakit hindi siya? And then that sat in those days, that gives up. Ano yung, when a mother give a baby ng milk na nagsak sa kanya, it means life. It means life. Truly. It really means life. When you give sap to the children, to the child. But God said, woe. Woe unto them that give sap in those days. Ano ibig sabihin? People who cannot proceed right there because marami siyang rason na marami pa akong tinutulungan. Marami pa akong pinapakain. Marami pa akong gagawin. Yung mga noble na sinasabi, mga good works na sinasabi. That gives life. That gives meaning. Oh, my beloved friends. The movement of His coming, the meeting at the clouds, is much more primarily. Yan ang mas mabigat na desisyon na ating gagawin. Kasi itong mga desisyon na ito ang mag-define. Kaya nga, clencher ito. Clencher point. Yung word na clencher sa dictionary. Pivotal. Crucial decision making. Yun ang man's reasoning natin. Sa iba din na nasusunod, mayroon diyang man's late obedience, kapatid. Bakit late ang obedience niya? Kasi may iba na sumusunod pero, but pray that your flight be not in the winter, neither on the Sabbath day. Anong ibig sabihin pala ng winter?
Sa Pilipinas, walang winter, so hindi applicable ang verse. Hindi naman ganun, kapatid. Ang ibig sabihin yan, in relation to Christ's prescription and instruction as the whole thing of the movement. Kaya ang keyword talaga dito, movement. Movement, kapatid, ang keyword. No? Makikita natin, ha? Yan. Makikita natin itong man's reasoning. Una, Christ's prescription. Then Christ's instruction. Matthew 24:16. May instructions yan. Then Matthew 24:17, 18, man's concern. Man's reasoning. Whoa! Kasi wala tayong rason, no amount, no matter how beautiful is our reasoning, how noble is our reasoning, if it is not the will of God. No matter how good is our reasoning, if it is not the will of God, my friend. There's always a season for everything. There's always a time for everything, for every purpose. But verse 20, but pray that your flight, movement siya, kapatid, pray that your flight be not on the winter. Bakit? Before winter, there is a preparation time. Kasi winter is a freezing time. If you freeze ka, you cannot move, my friend. Kaya nga ngayon, akala ng karamihan, ngayon pa magsimula ang country living? That's too late, my friend. We are on a freezing time. Hindi ka nga makatravel na mayroon kang probinsya doon. You cannot even travel right there, right now. Why? Kasi quarantine. Freezing time. These are examples of freezing time. But pray that your flight be not on the winter. Pray that your flight will not on the freezing time. Neither on the Sabbath day. Why on the Sabbath? Sabbath is a resting time. You have to rest in Christ. Kaya mayroon tayong preparation movement. Prepare to meet thy God. So napakalinaw itong sinasabi talaga ng Panginoon, kapatid. Woe unto them. Kaya nagpamasok tayo sa verse 21 and you therefore shall, sa verse 21 and there shall be a tribulation, never was. Kasi ito na ang prescription na magtatapos na siya doon sa sinasabi nating, kapatid, yung global na i-accuse na. No? I-accuse na. Kasi pinag-aralan natin kagabi na yung Daniel 12:1, a tribulation never was since the nation began. Kaya ang Matthew 24:34, verily I say unto you, this generation, sinong generation? Tayo! Isipin mo, nagsimula sa natural world, pagkatapos sa political world, dinescribe niya. Ginescribe ni Kristo ang global dynamics sa nature, tapos sa tao, tapos sa church. Di ba sa church? Then dinescribe niya yung kaaway na movement, the little horn, dinescribe niya. And then, paano ito na-involve ang lahat ng denominations? Pagkatapos ng lahat ng denomination, personal na para sa atin. Atin na, personal na. Nag-personal na si Kristo sa atin, kapatid. Kaya ngayon ang Matthew 24:21. Pero bago natin pinag-aralan ang Matthew 24:21, pag binasa mo ang Matthew 24, nakikita mo yung 15, 16, 17, 18, 19 verses na talagang ipinaliwanag ni Kristo yung ating mga possible na mga life responses sa kanyang instructions. Nakikita na natin ito ngayon sa ating mga buhay. Tayo mismo, naging biktima tayo sa ating mga sariling rason. Kaya dito, kapatid, na this generation, ito na, tayo na, kapatid, ito. This generation shall not pass. Hindi na tayo, kapatid, ba't maniwala tayo na hindi tayo ang sasalubong buhay? Huwag na kayo magano na. Kasi when you talk about death, death is an issue of sin. Now, what is God's telling us is an issue of life, prescription ito. We have nothing to worry. We have nothing to fear, my friend. Kung sino man ang may mga sakit yan, God will heal you, my friend. Pagalingin tayo ng Panginoon. Just simply hold on.
Follow, confess, and forsake. There's no power in this world na maka-overcome sa power of our Redeemer. So powerful, so big. Wala tayo, kapatid. We are the generation who will be alive. Who will be alive, buhay na generation. Basta patuloy nating susundin at panghawakan, kapatid. Kaya nga pag sinabi mo yan, ang mga Greek word yan, yung this generation, makikita mo ang mga ano dyan na shall pass, yung pass na word yan, kahit anong basahin mo dyan sa Matthew 24, sa mga parikomai, ang original Greek one means perish, shall not perish. Ang ibig sabihin niyan. Tapos yung generation, ibig sabihin, ano ba yung generation? This generation. By the way, yung this generation, sa biblical, ano ang time frame ng generation sa Bible? Kasi mayroon yan to the third and fourth generation. Tandaan nyo yan sa Ten Commandments. So itong generation sa Bible, sa panahon ni Moses, sa panahon nila ni Abraham, na sa panahon nila dyan, ang kanilang one generation, after 400 years and the fourth generation, di ba? Darating, so 100 years ang definition ng one generation span. Pero in most of the Bible, ang 40 years yan, kapatid. 40 years. Yung one generation na sinasabi. Kaya nga, ang Vatican Council II, nagsimula, natapos sa 1965, 40 years ang range niyan. 2004 ang kanyang target fulfillment niyan. So kaya 2020 na, nag-harvest na talaga sila. Kasi pag sinabi natin ngayong our generation, sa ating generation, huwag na tayong ano-ano pa. Siyempre, 1863, 70 Adventist. So alam natin yung time of the end na ginamit sa River Olay at Hidikil. Time of the end. Ang time of the end, yun ang judgment hour. For the hour of his judgment is come. Yung tinatawag 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. So yung time of the end, mayroong movement to the beginning, mayroon siyang movement of the closing. Sa ating kapatid, yung Panginoon natin na Jesucristo, nagbigay siya ng prescription na makikita na gamit siya generation to see the closing movement that will not perish but alive to meet Christ at the clouds. Yan ang pinakamagandang balita na ating ibalita ngayon. The moment you engage your conversation by you using the Word of God, the Bible, by sharing the Bible, na ito ang sinabi, buhay. Lahat yan, globalization na dito. Lahat yan na programa, women's ordination, yan ang mag-shake ng ating church. Yung mga programa ngayon ng movement ng ecumenical, yung mga prayer formatting na ginagawa ngayon, paano ma-adulterate, ma-defile, ma-fornicate, nandito lahat sa Biblia. Pag nakita natin ito at naramdaman natin ito at mismo tayo ay naging bahagi nito, come out and be separate. Ganun lang kasimple ito, kapatid, ha? Ang mensahe ng Panginoon. Kaya yung generation na yan na 100 years, 40 years, pero makikita natin sa Psalms 90, may sinabi na ang ating lifespan na lang, hindi na gaya noon na 70 years na lang, kapatid. Kaya yan sa Bible, pag titingnan mo yan, 140 or 140 years, you divide it by 2, it's exactly 70 years. So yung mga significant value na yan, kapatid, ay napaka-importante niyan. Pag sinabing generation span, this generation shall not pass. So inclusive siya na from the very start na nakikita na natin yung policy na natupad, yung Daniel 8:25, at nangyayari ito sa mga mata natin na ngayon tayo ngayon 2020, kung ano man ang edad natin, kung ano man ang ating kalagayan ngayon, itong 70 years, no? Approximately in between 70 years or 40 years, this span, frame time, yan ang napaloob, kapatid, sa sinasabi ni Kristo, this generation shall not pass. Napakabait ng Panginoon. Kasi mismo ang Little Horn, ang kanilang concept ng kanilang program, pag binasa mo sa Britannica Encyclopedia, yung Second Vatican Council, 40 years ang kanilang expected result yan. 1965 to 2004. Kaya nga sa 2004, 2005,
From now on, na-introduce na nila yung 1,000 years, yung Millennial Development Goal. Kasi yun na ang reaping harvest nila. So napakabait ng Panginoon. So magtanong tayo kapatid ng Matthew 24, pag binasa natin yan, yung mga verses na yan tungkol sa this generation shall not pass, all these things, when you shall see all these things. Nagugulat nga ako kasi nung nakaraan wala akong nabasa sa mga ibang mga religious denominations. Pero I was glad sa internet may God Questions, yung godquestion.com na kinote ko ang kanilang understanding sa Matthew 24, 33 and 34. Sabi nila dito, to quote, sinabi nila, Jesus' point in his statement, this generation will not pass away until all these things takes place. Alam mo kapatid, nung nag-crusade o nag-revival tayo dyan sa iba't ibang lugar, churches sa Mindanao, sa Visayas, dito sa Luzon, ako personally talaga, when we discuss these presentations, medyo kinakabahan nga ako kapatid Kasi wala akong ibang narinig na with the assurance, with the strong statement, bold na claiming na tayo ang generation nito. Pero wala na There's no point of debate. There's no space to debate the issue right now. Wala na Kahit saan mo ibigay ito sa dating daan, Iglesia ni Cristo, yung River Malta Island, there's no space to debate. Wala na Kasi evidence, self-evident na ito. Because this generation will not pass away until all these things takes place. Is that the events of the end times will happen quickly. Once the signs of the end begin to be observed, yung sinabi nila sa God Questions, pag nakita na observe ito, the end is well on the way. The second coming and the judgment will occur within that generation, within that last generation. Wow, I was so comforted this afternoon when I get these quotations from them. Jesus reinforced this meaning with a parable in Matthew 24:32 to 33. Now learn this lesson from the fig tree. As soon as its twig get tender and its leaves comes out, you know that summer is near. You know that it is near, right at the door. Grabe. A sure sign of summer is the leafing of the fig tree. A sure sign of the end of the world is that all these things, Matthew 24, are taking place. Wow! Exactly, my friend. Those who are on the earth then will have only a short time left. Kailangan natin ibigay natin sa kanila itong ating series, kapatid. Kasi sila mismo nag-interpret na. Ang kulang na lang dito sa kanila, ito na lang yung pagturo sa kanila, itong social dynamics. Halimbawa, yung Matthew 24:7, yung economic competitions na sinasabi ni Jesus Christ. Another interpretation that Jesus' prophecy in Matthew 24, mayroong interpretation daw has a dual fulfillment. According to the God Questions, in this view, this generation is the people Jesus was speaking to at that moment. Some of what he predicted was going to occur during their lifetime. So, when the Romans destroyed Jerusalem in AD 70, Jesus' prophecy was fulfilled in part. The fall of Jerusalem provided a foretaste of words to come. Tama yun. Parang nakabasa rin siya kang Ellen G. White. However, sabi niya, many aspects of Jesus' prophecy did not occur in AD 70. For example, the celestial signs of Matthew 24, 29, and 31. The main problem with the dual fulfillment interpretation is that it does not harmonize with Jesus' statement that all these things will take place in this generation. Ganda. Therefore, it is better to understand this generation, quote and unquote, is referring to the generation alive when the end times events are actually occurring. Ito, anong taon pa nila yan? Pero sa ating pag-aaral, kapatid, malinaw na malinaw pa sa liwanag ng sikat ng tanghaling tapat na yung mga kaganapan sa ating kapaligiran, lahat ng proyekto, programa ay nakasulat na.
essentially, Jesus is saying that once the events of the end time begin, they will happen quickly. The age of grace, ang panahon ng grasya, has continued for a very long time. But when the time for judgment finally arrives, ang ganda, sabi ko, parang Adventist talaga ito. Things will be wrapped up post-haste. Talagang i-wrap up sa mabilisan. Post-haste. Sinabi nila, events of the last days will be rapid ones. Sa kanya, post-haste. This concept of God's drawing things to a rapid close is echoed in many other passages of the Scripture. Grabe. So ngayong gabi, kapatid, titingnan natin itong 7 important closing theological concept, kapatid. Na dito, ang kasunod nating tatalakayin. Basta malinaw sa ating kapatid, ha? Na yung Matthew, si Kristo mismo dyan. Ang lahat ng binibitiwang salita niyan was based on the question of the 4 disciples, the movement of His coming. So ito na, nakikita natin, coming na siya, kapatid. Coming na siya. So wag na nating sabihin na He's coming very soon. He's coming again. We devalue the events fulfilling. No? Parang hindi natin binigyan ng katotohanan yung mga sinasabi ni Kristo na natutupad. Kawawa naman ang salita ni Kristo pag gano'n ang dating natin, kapatid. So mayroon tayong 7 important closing theological concept na dapat nating mapanghawakan, kapatid. Ano ito? 7 theological concept. Ang pangpito talaga nito, kapatid, ibigay ko na sa inyo na wala namang iba tayong pinag-usapan sa story of redemption. Ang pangpito talaga niyan, the coming lang. It's not by accident na pangpito talaga siya. Kasi yung 6 na ito, ay yun naman talaga ang pinaka-importante, kapatid. Now remember, the coming lamb has a wrath. Kaya may warning na ibigay. It's not simply a lamb, but there's a wrath of the lamb. Ayun ang importante, kapatid. Magbigay ng kabigatan ng ating mensahe, no? Na there's a lamb. So ano yung theological concept, closing concept na dapat nating maintindihan? Una, kapatid, itong sinasabi nating Christ closing messages. It must be clear. Dapat malinaw ito sa atin. Kasi napaka-popular itong 6 na ito sa mga Sabadista. Very popular. No? May iba dito na pinag-agawan pa na ito. Pinagdibatihan pa. No? Maraming claimants. Ito, kapatid. Kaya na hati-hati tuloy. May Reform, may Obsot, may Isdarm. Marami yan sila. May Time Seaters. Kung ano-ano ang mga grupo na yan. No? Pero makikita mo naman na tayo mayroon ng laptop, may iPad, may tablet, may cellphone, na mayroon kayong mga Ellen G. White dyan at Bible, madali nyo lang, mayroon diyang space search engine, i-type mo lahat. Malalaman mo na kung ilang bisis ginamit ito. Halimbawa, Christ closing messages. Paano sinabi ito ni Sister White ang Christ closing messages? Sunod, paano ginamit ng Biblia at ng Spirit of Prophecy? To the law and to the testimony lang tayo, ha? If we speak not according to this word, it is because there is no life in them. Ano pang kasunod? Present truth. Ay, grabe. Nag-away talaga sa present truth. Latter rain, pinaka-popular. Kaya nga ang title natin ngayon gabi. Ang huling ulan na magsisilyo. Bakit? Kasi ang kasunod na topic niyan, sealing. Grabe, kapatid. Sealing. These are the most popular in the hearts of the Adventists around the world. And number 6 is love cry. Sa arrangement na lang, yan, sa pagbinasa mo yan, makikita mo na ang movement, yung tamang movement, kapatid. Because the words and the phrase right there are just simply the essence, the truth of the story of redemption. This is the truth of the closing movement of Christ. Gaya ng Biblia, may Genesis, may Revelation. Ang story, may simula, may ending siya, kapatid. Ang trabaho, may simula, may katapusan.
Kaya work of creation built on the principle of 1 to 7. The work of redemption is built on the principle of 1 to 7. So titingnan natin ito kapatid. Paano ba describe ng Panginoon? Halimbawa sa writing, sa testimony, yung closing messages, kukunin natin ang pinaka-central. Sinabi ni Sister White sa Testimonies for the Church, Volume 7, 270, we are nearing the close of this earth history. Nearing na daw sa close of this earth history. Ibig sabihin, may sinimulan kasi close na eh. We have before us a great work. Nasa harapan natin ang malaking trabaho. Ano nang trabaho na yan? The closing work of giving the last warning message to a sinful world. So closing word, hindi kay begin. Marami nagbabasa sa mga writings ni Ellen G. White, lalo na yung last day events. By the way, bago mo basahin ang last day events na libro, basahin niyo yung foreword. Kasi ang nag-arrange lang, ang Ellen G. White estate yan. Kailan lang na-publish ang last day events? 1996 lang siguro yan. Na-publish yan. Kasi arrangement na lang yan. Pag magmasa ka ng last day events, pupuntahan mo yung original source. Okay? So may sinabi dito, sa Testimonies, page 51, the closing message of the gospel is to be carried to every nation, kindred, tongue, and people. So pag sinabing Christ's closing message, it talks about the closing word. It talks about warning message. Let us be clear on this line. Kaya nga, in-encourage ko nga yung mga scholars, kung saan man nag-aral, ng mga theological schools, let us revisit. Tayo naman, open naman tayo, nandito naman yung ating address. Sinabi ko naman sa lahat na magtulong-tulungan tayo. Kung mayroong hindi dyan, tingnan natin kung tama, kung hindi ba talaga yan totoo. Diba? So yun ang sinasabi natin Christ closing messages. No? Ang tanong ngayon, is warning message a gospel message? Kung warning pala nating i-proclaim, gospel ba yan? Kasi ang karamihan na built-in tayo, na mindset tayo, na ang gospel grace lang. Na ang gospel, hindi natin nakikita na ang gospel pala, judgment is a gospel message. Kaya na, 3 angels message. Is warning message a gospel message? If gospel is a saving message, and the warning consummate the saving, for finality, therefore, gospel today is a warning proclamation. Gospel is all about the Lamb, slain from the foundation of the earth. Dapat ma-resettle tayo dito. Gospel is all about the Lamb, Christ, slain from the foundations of the earth, and who is about to come. But his coming is with a wrath, his indignation, my friend. Therefore, a warning must be sounded. It is the needed message of time. The meet in due season, the season of the Lamb's movement must be sounded. Sounded natin itong movement ng Lamb. He is coming and his kingdom, my friend. By September 20, mayroon tayong crusade, public crusade, and a Zoom. No? So I would encourage ministers, pastors to watch and view how to deliver the message of a crusade on a river and mountain and island, my friend, na hindi ma-prejudice ang mga iba't ibang relihiyon. Hindi ma-prejudice, kapatid. So dito natin maintindihan na pag yan ay closing message, at kailangan natin i-proclaim ang warning message kasi yun ang meet in due season. Bakit meet in due season yan? Sa Biblia, ilang beses lang ginamit ang meet in due season. There are only 4 times it is being used in the entire Bible. 4 or 2. No? Pero sinabi ng Psalms 145:13, the kingdom is an everlasting kingdom. So konektado talaga siya. The eyes of all, sa ang lahat ng mata na naghihintay, all wait upon thee. And thou givest them their meat in due season. So yung meat in due season is related to the closing or warning message because thy kingdom is coming.
The Lamb is coming and His kingdom. Yun ang ibig sabihin ng closing message. Yan din ang ibig sabihin ng meet in Jesus, due season. Pagkain sa tamang panahon. Right message at the right time. Christ standing in our time. Nung tumatayo na si Kristo ang salita niya for the closing of the work of redemption. Christ, His truth, aletheia, is self-evident, my friend. Grabe talaga, kapatid. Napakalinaw ang mensahe ng Panginoon. Kung yun ang meet in due season, exactly, sabi pa ni Ma'am Yuli Verconia ng California, exactly, na ang present truth, yan ang meet in due season. Isang verse lang yan sa entire Bible. Mababasa mo lang yan sa 2 Peter chapter 1 verse 12. Kasi si Pedro, isa yun sa apat doon sa Mount of Olives. Siya yun, isa sa apat. Sinabi niya, wherefore, I will not be neglected to put you always in remembrance of these things. Pinalala ko kasi sinabi ko na matagal na. Though you know them and be established in the present truth. Ano ibig sabihin ng present truth? Ano yung present truth sa panahon ni Ellen G. White? Ano ang present truth sa panahon bago ni Ellen G. White? Ano ang present truth sa panahon ni Martin Luther? Kasi it's a progressive narrative. Sa panahon ni Abraham, ni Moses, yung mga present truth, God is always active in His dealing with His people and to all humanity. Active yan. Kaya nga sa atin, present truth, kasi sinabi ni Kristo, globalization, all nations will hate you. All nations. And this gospel shall be a witness unto all nations. She made all nations drink. Yun ang sabing present truth. Paano mo i-engage ang conversation na ang Biblia ay nangyayari sa ating panahon? Made all nations drink sa gera na ito. Yung karamihan present truth nila, ang present truth, vegetarian. Pag hindi ka vegetarian, hindi ka maliligtas. Yun ang karamihan present truth. Kabahagi lang yan, kapatid, ng movement ng mga anak niya na eventually reading off the eating of flesh. It's the Holy Spirit, grace, grasya yan na ipagkaloob. May mga manifestation ang power ng langit para eventually you will be convicted na hindi mo yan kakainin. That's grace, my friend. Ikaw mismo ma-experience mo na hindi ako kain. Hindi na ako Kaya nga, kapatid, strengthening in Christ's current active instructions, na maging established tayo, ma-strengthen tayo kung ano ang current active instruction ni Kristo. Inspired by Christ, truth, aletheia, moving on today. Naawa nga ako dyan sa Mindanao, dyan sa Agusan, dyan sa mga grupo dyan. Grabe dyan, kapatid. Present truth daw sila. Grabe. Tapos atakihin ang mission conferences. Ito naman conference na hindi naman makadil. Grabe na. Christ realizing or fulfilling prescription. Christ, you, and around the world. Yan ang importante na present truth, kapatid. Ano pa? If that is the present truth, na meet in due season, na yan din ang closing message as a warning message. Therefore, if that is the truth today, that is exactly the truth, the doctrine, the teachings, or the reign na hinihanda, isinulat ng langit para sa kanyang mga anak, kasi sinabi na ni David, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Yung daan natin patungo sa alapaap ay maging malinaw siya na hindi tayo ma-fornicate at ma-defile. Sa napakalakas na movement na tinutulungan pa tayo sa ating mga espiritual na mga proyekto, yun pala
hatak na pala, hahatakin ka para hindi ka makasalubong. Kapatid, ang present truth na yan ang meet in due season. Yan ang magbigay sa iyo ng kapangyarihan para maging bahagi ng closing na mensahe ng warning message. Kaya pag binasa mo ang Deuteronomy 32, anong sinabi ng Deuteronomy 32? Kapatid, Deuteronomy 32? Give ear, O ye heavens, and I will speak, and hear, O earth, the words of my... Sinabi ni Hiwa, the words of my mouth. My doctrine shall drop as the rain. Napakalinaw yan, uy. Kaya nga, ang River Mount at Island, wala nang naisulat na libro yan, kasi ang Bible na lang ang tatayo. Wala nang inatasan ng mga writer, ng mga theologians, para gumawa ng libro na yan, para natin makikita, at tayo magkano na ito na, kasi let the Bible be the basis of our convictions. Right? The Bible alone, kapatid. Huwag na kayong masaktan pang mga scholars, kasi hindi na talaga yan para sa ating henerasyon. Kung ano man ang kahit pa magligid-ligid, ikot-ikot ka dyan sa campus ng institutions of learning. Wala na, self-evident na. Naabutan na tayo ng COVID. My doctrine shall drop as the rain. My speech shall distill as a dew, as small rain upon the tender earth, and as the showers upon the grass. Because I will publish the name of the Lord. Ascribe ye greatness unto our God. He is the rock. His work is perfect, for all his ways are judgment. It's not by accident. God is an omniscient God, omnipotent God, that when Jehovah delivered Deuteronomy 32 to the Israelites, doctrine refers to the rain, and it talks about judgment, my friend. So what is the doctrine na pinag-awayan ngayon na naging basihan na maka-fornicate, maka-defile? Is the doctrine of 1,000 years na pinag-aralan natin sa nakalipas. It's not about the Sabbath, my friend. The Saturday and Sunday. Kasi established na yan. Ang hindi malinaw sa mundo ay itong 1,000 years, kapatid, na teachings. Paano yan intindihin ang 1,000 years? 1,000 years na millennial development goal o 1,000 years? Dalhin tayo doon sa langit. Kasi isipin mo, dalhin ka sa langit. Kasi yung 1,000 years in heaven, that is exactly because 7 in planet Earth is not ours. The 7th day is the day of the Lord. It is holy, blessed. Kaya nga, dalhin na tayo doon para ma-enjoy pa natin yung purifying power ng Panginoon na doon sa langit, divine, holy doon. For 1,000 years, you will be there. After that, ibalik ka dito. Balik tayo sa planet Earth. Magandang philosophy yan, kapatid. Kaya ngayong gabi, pag titingnan natin ito ngayon, yung doktrina rin, kaya tawag niyan latter, the last. May sinabi si Hosea, chapter 6, verse 3. Grabe. Then shall we know. No? Ipano mo ng aircon. Then shall we know if we follow on to know the Lord. Kung susunod tayo para alamin ang Panginoon, His going forth is prepared as the morning, and He shall come unto us as rain. Yung truth, ano yung truth? Aletheia. I am the way, the truth, and the life. His word is truth. His instruction is truth. His revelation is truth. Yan ang latter rain and former rain unto the earth. So it's completed work. Latter, ibig sabihin, last prescription
closing prescription ni Jesus Christ. Kaya ang word na latter sa dictionary, closing, occurring, situated nearer to the end, in adjective use according to the dictionary, my friend. So when you are being into, you possess the last doctrine, you understand, you know the Lord, na yan ang meat in due season, yan ang present truth, yan ang closing message to proclaim. You can only proclaim the warning message when you are sealed by the Holy Spirit. How can you proclaim a warning when you are not sealed? Kaya nga, how can you proclaim a warning if you have not seen the danger? Yeah, dangerous message. Ano yung dangerous message? Anong danger doon? Sabat na Sunday? Sabat na Sunday ba? Malim. Hindi, kapatid. Kaya nga, sealing, pag napanghawakan, anong ibig sabihin ng sealing? Basahin natin ang sulat ni Ellen G. White. Ang sabi ni Ellen G. White sa sealing, kapatid, sabi niya, just as soon, okay, basahin natin kaya, just as soon as the people of God are sealed in their forehead, it is not any seal or mark that can be seen, but a settling into the truth, both intellectually and spiritually. Both settling into the truth. Marami nag-iisip. Even I was a victim. I have to confess na ang sealing, gaya na nangyari doon sa upper room, na kusang dumating na lang sa kanila. My friend, they were not able to be sealed without going into that upper room. Ang sealing, kapatid, is the settling into the truth. Hindi kusang garating lang yan. Ikaw mismo, you have to make a convicted decision, effort, to get into the truth. Both intellectually. Kaya nga, dapat mo intindihin. Kasi pag hindi mo maintindihan, paano ka makakommunicate nga ng mensahe? Kapatid, into the truth. Kaya itong mga offshoot, mga reform, mga Islam na nagsabi na claimant sila, no? Grabe dyan sa Tagaytay. Palagi kong in-emphasize dyan yung, natin in-emphasize yung into. Kasi huwag mong tanggalan ng into yan. Kasi it requires your actions to get into the truth. Kasi yung truth na yan, ibinigay ng Panginoon, na dapat mong hawakan. Kaya nga, may offer into. Puntahan mo, hawakan mo. Kasi ang ending natin, rejection of truth. Our condemnation in the judgment is not because we are in error, but simply because we neglect heaven-sent opportunities of learning what is truth. Hosea chapter, ano sinabi ni Hosea 4:6? My people are destroyed for lack of knowledge. Why? Because they rejected knowledge. In other words, yung word na rejection, may inoffer, ibinigay, kaya ni-reject. Kaya tayo, pag nag-share nito at ni-reject, huwag na tayong masaktan, huwag na tayong maproblema. Matutuwa tayo na natupad ang Hosea 4:6. Praise the Lord. Amen. Dapat nag-amen kayo dyan, kapatid. Na kung yan ang sealing, kapatid, dahil ay nakita mo na, ang sealing ay nagamot, na settled ka spiritually, intellectual spiritually, na nasettled ka ngayon. Nakita mo ang lahat ng galaw ng kaaway. Nakita mo yung daan ni Kristo na napakalinaw, at itong kaaway ngayon gumagawa, kinukopya ang malinaw na daan ni Kristo na parang ginagaya nila lahat para ma-divert. Kaya ikaw ngayon na nakikita mo yung dahilan sa doon sa latter rain, yung huling instruction niya na ipinagkaloob niya, apocalyptic sa ating generation, na yan ang nagsilyo ng ating mga buhay at puso, na hindi mo na mapigilan ang iyong sarili. Dahil hindi mo na mapigilan ang iyong sarili,
use loud cry. Ang ibig sabihin ng loud cry, no one can contain your heart. Wala nang makapigil. Isipin mo, cry na ibig sabihin, pumilpas ka talaga. Hindi pwede, kailangan kong ma-share ito. Kaya sinabi ni Ellen G. White, present the eternal principles of truth. Show what the Word of God declares is to take place on this earth. Ipakita mo kung anong sinasabi ng salita ng Diyos, ng Biblia. Declare what the Bible declares is to take place on this earth. Bible, hindi yung i-assume mo, kay binasa mo na ito ang gagawin ito sa Revelation 13, ay ipinasok mo na agad na ito ang gagawin, yung little horn, tapos i-assume, lagyan ng mga interpretation. Hindi, kapatid, ha? Hindi nagkulang si Kristo ang langit para magkaroon tayo ng doubts or gray areas. Na yung gray, kaya tinawag siyang conspiracy theory, kasi theory is a guesswork. Guesswork lang ba? Tumo lang. Unproven. Ang sabi niyan, the God who gave Daniel instruction, napakalinaw. Saan ba yung instruction sa book of Daniel? Sa Daniel 2, Daniel 7. Hindi It is in the river Olay and Hiddekel. The God who gave Daniel instruction regarding the closing scenes of this earth history. Yun ang sinabi din ni sulat ni Ellen G. White sa selected messages, testimonies to the ministers, the light that Daniel received from God, especially for these last days, given on the river Ola and Hiddekel. So specific siya. Hindi tayo naghaum-haom na ito yung ibig sabihin. No! This earth will certainly confirm the testimony of the servant as the appointed time they give the loud cry. So ang loud cry, kapatid, galing yan sa instruction ni Kristo na naintindihan natin na kailangan natin i-share, kapatid. Kaya nga, i-share mo ang Radical Reconnection Series. Share mo, kapatid. Pero huwag ka namang mag-share na hindi ka magsimula sa una. Share mo talaga, kapatid. Minsan, napapagod kayo. Siyempre, i-scan pa niyo ang Facebook. But eventually, sinabi ko naman sa aking anak na i-ano muna sa Facebook para madali nilang makikita, kapatid. Hopefully, si Brother Jerome, kapatid, alam mo, yung makikita niyo na mga 7 minutes, kapatid, 7 minutes niya na ginawa. Sa cellphone lang niya ginawa. Sabi ko, let's just pray, Jerome. Somebody will give you the computer so you can make fast para malinaw ang mga 7 minutes presentation, kapatid. So sinabi na, serve us at the appointed time, they give the loud cry. Yun ang loud cry. Manuscript release, 1593. Anong sinabi ni Sister White? Ang title niya, A Call to Prepare for the Final Crisis. Present the God who gave Daniel instruction regarding the closing scene of this earth history. Closing scenes, lahat ng ating pinag-usapan, kapatid, closing scenes, political, social, religious, globalization, my friend. At the appointed time, they give the loud cry. And in the same manuscript, it says, the message was given. And there should be no delay in repeating the message. There should be no delay. For the signs of the times are fulfilling. The closing work must be done. Ang tanong, tayo kaya itong makagawa ng closing work? Exactly, tonight. Kayong lahat ngayon, binigyan tayo ng grasya ng langit ngayon. Now we can be a part of this closing work by delivering Christ's closing message as the meat in due season, as the present truth, as the law, as the sealing message, so that we can loud cry, my friend. A great work will be done in a short time. A message will soon be given by God's appointment that will swell into a loud cry. So it's God's appointment. It's God's appointment, my friend. God's appointment that will swell into a loud cry. Then Daniel
will stand in His lot to give His testimony. Ating, kapatid, ating i-lead ang mga tao that they can feel the message of Daniel, na si Daniel tatayo, kapatid. No? Alam ko dyan, marami na, I communicated some of you dyan sa New York, no? I just wonder why so many from New York, my friend. Because there is something in this country, kapatid. So dito natin makikita at maintindihan na ang movement ng Panginoon, movement niya ito, kapatid. Sa oras na i-share natin ito, no? Pag i-reject ng tao, i-reject ng ating mga kapatid, matutuwa naman tayo, kapatid. Bakit? Kasi sinabi ng Panginoon, mayroon talagang rejection. When there is a rejection, 100% we achieve the intention of the proclamation. What is the intention of proclamation? It's only to be accepted and rejected. So kaya, kapatid, ngayong gabi, titingnan natin na ang Christ closing messages. Ang Christ closing messages, my beloved friend, is the meat in due season. Are we in the conversation of Christ to this generation? Are we bringing the biblical conversation of globalization? Because this is the present truth. This is the latter rain, the last instruction of God. Napakalinaw yung, kapatid. Latter rain is the doctrine. Ano yung doctrine na pinagawa yan? Ano yung doctrine na tayo na lang ngayon ay sasalubong? Tayo na lang ay sasalubong. Yung doktrina na yan. Because 1,000 years we will be in heaven. And the sealing message that he that gets into the river, the mount, and the island. Panghawakan natin, kasi words ni Jesus ito. Nang mahawakan natin ito, kapatid, nang maatin ito intellectually and spiritually, then we need, sinabi ng Panginoon, the loud cry. So, we share it. Walang makapigil na sa atin. I-share na natin ito, kapatid. Kaya ako'y nagagalat na, mayroon na we will be visiting some of your relatives, no, here in the Philippines. God's act. Ito ang act of God. Our righteousness. Christ's righteousness is our righteousness, my beloved friend. Ang atin na lang dito, kapit, panghawakan na lang natin ang pangako ng Panginoon. And the 7 is the coming of the Lamb. Christ, our righteousness, that is the present truth, aletheia, our righteousness. Why it's not our righteousness? Because Christ's word stands by itself. Christ's truth stands by itself. Dahil nakita natin ang kanyang mga salita at nakaiwas tayo at nakalabas tayo sa mga bagay na makapag-defile sa atin, it's Christ's righteousness ang ibig sabihin. It is because of you, Christ. It is because of you, Christ, that we were able to get out because we see your truth, your righteousness. Ganun kasarap, kapatid. Na Christ and Christ alone, yun ang ibig sabihin niya. His truth, aletheia. So the coming Lamb, the coming of the Lamb, and said to the mountains and rocks, fall on us, sabi ng mga tao dyan, and hide us from the face of Him. Yung mga mag-reject, kapatid, hide from the face of Him. Itago mo kami sa mukha sa nakatupo. Hide from the face of Him that sitteth on the throne and from the wrath of the Lamb. What a beautiful verse that the coming Lamb, my friend, sitting on the throne, that we need to be a part of the proclamation that there is the Lamb coming and with the wrath. So may the Holy Spirit will continually impress us that in our generation, mapanghawakan natin itong message ng coming of the Lamb with the wrath. Kailangan maging bahagi tayo sa pag-proclaim ng Christ closing messages. Paano natin i-proclaim ang 3 angels? Ang ganda niyan, kapatid. Bukas magsimula yung ating revelation, kapatid.
I-invite nyo ang lahat na hindi naniwala sa Holy Spirit. Holy Spirit, hindi naniwala ng Holy Spirit. Na I would challenge them na i-refute nila itong message bukas. Then I will go with them to proclaim their message. Because Christ's closing messages is the power of the Holy Spirit. It will give us the healing of our eyes to see the right message at the right time, because that is the meat in due season. That is the present truth. And that is the latter rain, the last doctrine to be proclaimed, the last doctrine to guide us to meet Him at the clouds. And because that is the last doctrine, my friend, it will seal our faith, the sealing, settling into the truth. That is the last truth to be proclaimed. That is the last truth to be understood. That's the sealing message and the truth that will set us free, because we are going to make others free. Gawin natin ang iba na maging mawala sila sa kasalanan, that by proclaiming the loud cry that the Lamb is coming. Shall we bow our heads for prayer? Our great God-loving Father in heaven, in the throne of your grace, we would like to thank you for the message of Christ delivered at the mount, the river, and the island. And for those who has simply dropped, please, Lord, give them dreams and visions to view this series, the river, the mount, and the island. We thank you, Lord, for calling these people. I know, Heavenly Father, that you have impressed the minds of these watching right now, that you have chosen them, you have chosen all of us to be the proclaimers of the closing message, to share to our loved ones, our families and friends, to share with them that time is very short in our generation, and we are the generation alive to meet you at the clouds of heaven, that you are going to heal us. Gamutin mo kami sa lahat ng aming mga kahinaan. Gamutin niyo kami sa lahat ng aming mga uri ng sakit. Sakit na pisikal, sakit na spiritual, because you have appointed us to meet you in the clouds of heaven. Thank you for keeping us and helping us to prepare tomorrow for the Sabbath, for the Friday evening. Bring your people to the throne of your grace. In Christ's name we pray. Amen.